Sa panahon ngayon ng Enhanced Community Quarantine dulot ng Coronavirus Disease 2019 o ang COVID-19 ay may mga iba't ibang lugar ang nakakaranas ng hindi magandang pagkakaintindihan ng mga barangay officials at mga mamamayan dahil sa pagkuha ng pass card. Upang maiwasan ang mga iba't ibang problema sa pagkuha ng pass card ng mga mamamayan sa Barangay Santo, Ninyo, Nueva, Ilocos, Norte para sa pagpunta nila sa grocery store o public market para bumili ng kanilang mga pang-araw-araw na kailangan ay naisipan ni punong barangay Jundi Bayudan ang naglagay ng barangay Talipapa sa mismong barangay hall nila. Ang Talipapa sa kanilang lugar ay malaking tulong sa kanyang mga kabarangay upang hindi na sila nakikipila pa sa kanilang public market sa Nueva Dahil sa pagmamalasakit ni punong barangay Bayudan sa mga tao sa kanilang barangay ay siya na rin mismo ang namuhunan at bumibili ng mga paninda nila sa karatig bayan dito sa Ilocos Norte. At ayon sa kanya, malaking tulong rin ang mga sasakyan na binigay ng local government unit ng Nueva kamakailan sa pamumuno ni Mayor Aldrin Garbida. Kinagpeso na sir na po nonotak dahil nga ingganwat at kapunahang kakasili kiti kalukarak kung kabarangay ang rumwar aduro kiti checkpoint kun aduro kiti inuawan ti kaslati kuna nga pass card hanggang makalusot nga talaga isuga po nga napanunutan tayo nga agala kada kiti gulgulay nga inaka siya nga mismo makitsendang kansiak ti nangipunan kayo ito yung si kasta handa nga makadayon nga makitsender iti kabarangay kun kinapuno na sir dati para lakok mismo nga agtaod kanya kung ti silsildok isura ti talo kasot tinal daw sa tamunti kastagat hanan nga patpatungan ti punan na ti nga ilakla ko mi nga natin. Okay, apo kapitan no maibos lagi itoy mismo da kay ti ba panagangkat iti other towns no kan or iti mismo lang nga Nueva po. Mismo nga siya di pa nakangkat ti ili nga ding rasta ti kapunan no digiti mot ka barangay sir handa nga palusuton nga talaga isuda. Iso nga siya kan ano son inak ti mga lasing ko ti barbangon. Inak agala dagiti makita nga pagkurangan dito nga Talipapa ti barangay. Okay. Lastly apo kapitan, kumusta met dagiti kabarangayan nyo iti protocols nga ipatpatungpal yo iti uneg ti barangay apo? Ay sulaw na ti pagyamyamanak sir ti kabarangay at ti kapuna ket amudamot iti makimay saken makipag kuha iti protocol iti nainaysan katatanga ti gobyerno din. Okay, mensahem kada pada apo? Po nga kabarangay hangkay nga mga kadayon na po nga mapantid sa kabangay nga ili nga pamak pampanik nga pamaki tienda kadagiti kastoy nga adari ti Talipapa tayo asi daga na po in kalika kum tinumutib yang kas amayo ti barangay. Okay.